Welcome back sa Idol sa Kusina. Ngayon naman, as promised, crab cake ang niluluto natin ngayon. Wow. Simulan na natin. Game. Okay, game. Pag-iabot yung ating glass bowl. Yan. Of course, lalagyan natin na ito yung crab cake na gagawin natin, pero ito'y crab meat na. Okay. Hindi yung isang buo na tatagtarin mo pa ilalagay dyan. Now, lagyan natin ng eggs. Isa sa'yo, isa sa akin. Nako, chef. Sige, kaya mo yan. Sige. Ayan. Di ba? Ayun. Ayun. At lalagyan natin ng harina. Ayan. Flour. Yes. Alam mo pagkakaiba sa ating crab cake, Rachelle, no? Lagyan natin Ano ng po? mayonnaise. Okay. Mayonnaise. Yan. Tama na yan. Okay, Rachelle, po. pakihalo na lang. So, lalagyan natin siya ng crackers or breadcrumbs. Yung mga crackers na medyo nadurog, yung dulo, itatabi nyo at didikdikin at ganito pong ilalabas dyan. Ayan. Ihalo natin. No? Lagyan natin ng konting soy sauce. Ay, Okay? sorry. Sige lang, halo lang. Then garlic powder. Chef, pwede po kaya yung shelled or blended shrimps? Pwede po. Pwede po. Pwede rin po. As long as durog. Yes, di ba? Ano nga naman kung buo-buo yun? Ginger powder. Yan. Yes. What else? A little bit of paprika para mamula-mula siya. Ayan. Yes. Lahat na. Nilagyan natin ng green and red bell pepper. You love bell pepper? Opo. Ayan. You love red bell pepper? Sige po. Ano, pampakulay din po yan. Papakuloyin Ayan. sa lahat na. Alright. So, natira nating ketchup at saka yung ating mayonnaise. Mamaya yung sa sauce at saka konting soy sauce. Alright. Yeah. Okay na. So, sindihan na natin yung ating kalan. Sabay-sabay nating lutuin. Ano? Okay. At turuan kita paano gumawa ng May shape po ba yan? ganyan lang po. Ha? 1, 3. 2. May bilang, chef. Tapos, ganun mo siya para mabilog. Hindi kinakamayan. Di ba? Oh, nakita nyo? Ayos. Tapos, ganyan mo. Okay? Sandali Okay. lang. Olive oil. O yan, oil na lang yan. Ito Yan, po. yan. Lagyan mo. Drizzle mo. Yes, drizzle. Okay, so hindi kailangan maghirap gumawa ng cake na ito. Ganito lang, ha? Kita nyo yan? Dapat may spoon, Yes. diba? Yes. Pag kinamay po, ano to? Kakapit sa kamay mo. So, ipapatong natin. Dito ka na. Ganyan. At saka natin pa-flat. Ayan. Kaya mo? Sige, Ayan. relax lang. Sige. Din lalaparin mo dyan. Lalaparin ganyan mo. Diba? Yes? Opo? May mga crab cakes po kasing dry, kaya din po bland din po yung lasa niya. Yes. Paano po Bigyan natin mapapanatili Yeah. yung juiciness ng meat niya? Yes, Crab. nakita mo kanina, napanood mo nilagyan ko ng mayonnaise. Yun ang hindi nila alam. Yan. Na ang pagpa-moistures, yan, ay ang mayonnaise. At siyempre, yung crackers. Yan, nilagyan niya ng heart. Pwede heart yan, pwede tulungan kita, pwede yan, oh. Gusto mo heart? Ayan, o, yan. Pwede. Yan, pwedeng heart. Di ba? Oh. So, ganito ha, pag baliktad, kita mo? Ayan. May buwelo, Ganda may ng buwelo. kulay, di ba? Ganda ng kulay niya. Kabila ulit. Tumikit, ayan. Yan, sulit ha? Ayan. Yan. Ito na ulit. Ayan. Ito ulit. Ito yung heart. Wow, Ayan. naman. Kulay ganda, no? Alright. So, kunti na lang yan. Luto na. Ito naman, baliktarin natin. Diba? Mabilis, ha? Oo. Ang bango, no? Subukan, eh. Ang bango, no? Okay, ikaw. isa na, Mapasira po. Ay, Hindi, baka. isa na siyo. Try. Yan, sige. Angat. Aangat. Yan. Teka. Yun na lang. Ang galing! Nakakatakot. Okay, ang galing. Okay. Gulat na gulat ako ron. Okay. Okay. May palakpak talaga. Yeah. Okay lang yan. Then, habang inantayan natin yan, Rachelle, nagawa tayo ng haloy mo to.
mayonnaise, ketchup, a little bit of soy sauce. Yes. Yan. Yan na. Ayan na, dyan ka lang. At gagawa tayo ng sauce. Lalagyan ng sauce. Pwede na. Then, 1, Ayan na. 2. Dahil ginawa ni Rachelle to, Wow. heart. Special talaga. Special heart. Okay? So, Yan ayan. na. Lalagyan na natin ng konting garnish. Yeah. Yay! Ano yun? Yan. Para may kulay, lagyan natin na. Bilis naman. Okay. Nilagyan natin ng. Yan. Okay. Lagyan natin ng ping, ping, ping. Okay. Saan po? Dito sa gilid na yan, pati si babaw. Alright? So, ping, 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 ping! Yeah. Yes! Here it is! Crab cakes! Kain na na! Okay, Rachelle, please sit down. Yay! Yan. Salamat po. Wala nga naman. I have to change the spoon. Eh, mga 1 month kang guest dito. Okay na. Alright? Yes. Yeah? Yung lasa niya, maanghang. Gusto ko yung anghang. Tamang-tama lang at sobrang sarap. Favorite ko ang crab. Kaya sobrang sarap. Super sarap. Perfect. Wala akong masabi. Talagang may natutunan ko bagong recipe. O, Rachelle, solve ka ba sa ating crab cakes? Sobrang sarap. Hanggang ngayon nga po, kumakain pa rin ako. Parang alam niyo yun, Chef, parang ayoko lulukin. Sobrang ha? sarap. Parang gusto ko Wow. namnamin pa eh. Ang galing. Hindi, sarap po, promise. Okay, thank you. Sige, kumain ka lang dyan. Okay? Huwag kayong alis. May special drink ako para sa inyo. Magbabalik ang idol sa kusina.